Trahedya po ang bumalot sa isang tahanan po sa barangay Alacan, Malasiqui, Pangasinan noong Lunes po. Matapos saksakin o masaksak po at mapatay ang isang 80 anyos na lola ng sarili niyang apo na umano'y dumaranas po ng sakit sa pag-iisip. Kinilala ang biktima na si Lola Soledad na nasaksak sa dibdib bandang 1:00 ng hapon ng kanyang sariling apo. Ayon sa ulat ng Malasiqui Police Station, matagal nang nagpapakita ng sinyalis ng mental instability ang apo nito. Matapos ang pananaksak, agad tumakas ang suspek at kalaunan ay natagpuang wala ng buhay sa isang palayan na halos 1 kilometro lamang mula sa kanilang tahanan. May sugat sa lieg ang lalaki at indikasyon na ito ay self-inflicted at hawak pa rin nito ang patalim na ginamit sa krimen. Agad na dinala sa Malasiqui Municipal Hospital ang parehong biktima at suspek, subalit parehong idineklarang dead on arrival ng mga doktora. Humiling ng tulong naman ng mga otoridad mula sa scene of the crime operative Sir Soko para sa masusing investigasyon ng nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.